Hi guys, so today we are going to share to you some budgeting, income and expense template that we use when it comes on budgeting our income and expenses. So it is really important na meron tayong ginagamit na budgeting template or any app that we could use so that we could monitor yung mga ginagastos natin and even yung cash flow when it comes on our personal budgeting sa family natin. It's very important sa isang pamilya na magkaroon ng budgeting, especially that pag lumalaki na yung pamilya mo, maganda nga pag maliit pa lang yung pamilya mo, kayo pa lang ng asawa mo, nakapag-start na kayo to practice how to budget so that when your family grows, mas magagawa nyo na, mas magiging madali mag-budget. Kasi pag malaki na yung pamilya mo, tapos hindi mo na practice to budget, yung paglabas ng pera, hindi mo na monitor, magugulat ka lang pagtanggap mo ng sahod mo or ng income mo or kita sa negosyo, profit sa negosyo, hindi mo napapansin bigla-bigla lang nawawala. And the worst thing is that nagiging paycheck to paycheck yung paggastos natin. So, why don't we practice now so that our future will be more secured because we are able to save enough money through having a consistent budgeting system. And with that, my wife prepared a budgeting or income and expense template so that as we start 2020, meron tayong susundan na guidelines. So, actually, it is my wife who initiated this. Nagawin ito para kasi alam namin na kami mismo may mga goals kami for the next year and for the coming years. And we want to see how paano kami nakakalapit doon sa goals namin financially. So, if you want this template, we're gonna be sharing it to you through a link later on. But for now, I'll turn over the presentation. So, the next part of this video is more of sa wife ko na, my wife will demonstrate the whole process of how, from scratch, how we use yung template na ibibigay din namin sa inyo so that when you use it, mas madali. Kasi we see there are a lot of templates online, but the problem is kung walang mag-guide sa'yo on how to really use it, it will be hard to sustain using that template. At the same time, we want to offer this community, we want to offer Team House para in such a way that we could reach out to us, specifically my wife because she's the one who did the template, to help you out how to effectively use this budgeting template, income and expense template to your respective or personal budgeting sa kanyang pamilya. Alright? So that's what we want to share to you in this video. So without any further ado, I'm turning over the presentation to my wife. Okay guys, so hi everyone, and now i-go through ko kayo sa budget template natin. So FYI lang, for those who will watch this video, everything na ipapakita namin sa inyo dito is personal template namin, and everything was done from the scratch. So if you want na magpaturo kung paano siya ginagawa, step by step, I can help you naman about. Pero ito, since medyo matrabaho siya, we can give you a free blank template. Kayo na lang siguro yung mag-ayos kung ano yung expenses na preferred nyo or kung ano yung mga expenses na meron kayo in a month. So, how to start? Okay, so first, budgeting should not only be done by one person kasi diba usually iniisip natin na kung sino yung person na nagbabudget, siya lang dapat yung may alam, which is I think a big no-no lalo na sa mag-asawa kasi kailangan both of you knows everything
And yun nga, as a husband and wife, kailangan actively nagpa-participate kayo, lalo na in terms of financing and budgeting. So, mahalaga na before you start this budget template, na pag-uusapan nyo muna ni husband and ni wife, ano yung mga dapat included dito sa budgeting nyo. Then, next is, check the calendar before allocating the budget. Bakit? Kasi, minsan, sobrang minamadali natin or we want na matapos agad yung pagbabudget natin. Minsan, nakalimutan natin, ay, oo nga pala, sa month na to, 5 months siya. So, paano yun? Saan mo huhugutin yung pang 5th month na budget? As well as, sa yung mga birthday months nyo or mga sudden expenses, saan nyo siya kukunin? So, maganda na mapag-usapan nyo rin kung paano nyo susolusyonan yun. And third, ito na, list down the items for budgeting. Ito, di-discuss nyo kung what items will be included in each budget and the fair amount to be allocated on it. So, yan. First is yung conservative monthly income and other source of income. Sinabi dito na conservative kasi kapag kinuha mo kagad yung pinaka-peak ng income mo, paano kung the following month is masusunod pa, is hindi mo ma-achieve yung ganong income. So, paano yan? Nagulo na kagad yung budgeting. So, dun tayo sa conservative lang, sa average lang. As well as sa average expenses, fixed and variables, amount allocated for emergency fund and savings. Ito, sa amin main point na to kasi kami, pinapractice namin yung mag-save talaga and meron kaming panghuhugutan once na may mga emergencies. Ito, dinagdag din namin to yung mga provisions for future expenses. Ito, discuss natin yan and allowance and etc. So, kung papansin nyo, ito sa ating budget template, meron kaming 3 tabs, which is ito yung summary tab. Yan. Expenses tab. Ayan. And then, the cash and fund monitoring. So, how to start? Summary tab. It is a summary of income and expenses for each month. So, nakita nyo naman, ito yung monthly budget. Ito yung i-fill up natin later. Before tayo start ng recording ng mga expenses natin for the month. So, ito, makita nyo nandyan lahat siya. Okay. Ito. Kung mapapansin nyo, ready na siya from January to December 2020. Yan, nakaayos na siya. So, mamaya discuss ko yan. Hide ko muna ulit. Next is the expense tab. So, dito, ito na yung pinaka detailed na kind of expenses na meron kayo in a month. So, mamaya i-go through natin to. And then, ito yung cash and fund monitoring. Para siyang bank statement kasi. Ayan. Pero mas detail lang. Kasi diba sa ating online banking, ito lang usually makikita natin and kung ano yung code nila dun sa pumasok or lumabas na pera sa bangko natin. So, dito tayo maglalagay. Na itong, kung meron kang section na di-pay savings bank, ito dapat nakapattern siya doon sa online bank mo for BPI, kung BPO, or any bank na meron kayo. So, dapat nakapattern siya. Meron din kami nilagay na excess fund. Ito yung cash on hand namin. Kayo bahala kung gusto niyo siyang palitan, na kung ano yung term na gusto niyo gamitin for it. Basta ito yung cash on hand namin. Okay, so going back. So, ayan. Sabi doon, formula-driven, whatever inputs made in the expenses tab will be automatically posted on its corresponding expense item and month incurred. So, ito. Mapapansin nyo dito, ito. Nakahatak pa rin siya. Okay.
Yan, kung mapapansin nyo dito, may mga formula siya. Andito, may naka-head. Sa column B and C. So, ito, kailangan ko siya para sa formula na meron ako dito sa summary tab. Ito yung mga formulas. Yan, lahat yan. Then, meron din ako mga naka-hide. Yan. So, we have nothing to worry about it kasi nakaayos na naman siya. All you need to do is to input your monthly budget as well as your actual expense for the month. So, ito yung actual expense for the month. Ito yung monthly budget nyo. Dito, ito yung parang ano ba tawag dito? Guide natin kung ano yung amount ng money na ilalabas lang natin for the month. And ito, dito nyo may kita. Ito sa portion na to. Kung exceeded ka na ba, may parenthesis, kung exceeded ka na ba, or within the budget ka pa. So, ayun. Okay, so, income. Sinabi doon, ulit, conservative amount. Kasi we want na whatever happens, diba, meron pa rin tayong buffer. So, any excess will go directly to emergency fund. So, meron yan ditong formula. So, ginawa ko na siyang yellow. And then, tithes. Kami, as a follower of Jesus, we practice yung giving back our tithes. Kasi we believe na whatever we have, whatever we are receiving, it's coming from the Lord, and all we need to do is to give our thanksgiving through tithes. So, ayun. It's 10% of, kami kasi pinapractice namin, 10% of our gross income. So, hindi pa deducted yung mga contributions, yung mga tax expenses, kasi we believe na it should be on the gross. Pero yung iba, sa net, kasi alam nila na mas doon kakasya yung budget. Pero wherever it is, I know the Lord knows your heart, and wala namang magtatanong sa inyo. So, it's upon how you will treat yung tithes nyo. So, next is ito, emergency funds and savings. Ito, emergency fund, preferably at least 6 times of your fixed monthly expense. Bakit meron tayong ganito? Kasi may mga instances na, 'di ba? Like tayo, minsan yung mga self-employed, may dumadating na bigla ka na lang magre-resign for whatever reason. So, paano po yung mababayaran yung mga fixed obligations mo? Saan mo kukunin kung wala ka ng monthly income na sure na papagkukuhanan mo? Eh, minsan, pag mag-a-apply ka, di ba, ano pa yan, tawag dito, hindi naman agad-agad makakuha ka agad ng sahod, or hindi mo masabi. So, yun nga, parang ang turo is preferably at least 6 times of your fixed monthly expenses. Para whatever happens, meron ka ng buffer for 6 months. Kasi yung variable expenses, ano pa yan eh, kaya mo pang siksikin sa kung magkano lang yung meron ka. Pero yung mga fixed obligations mo, medyo mahirap. Baka mapatungan ka pa ng interest, or worse, mahatak yung in-invest mo. So, ito yung sinasabi nila na kailangan meron ka nito. And then, savings. Ito kasi marami siya. Kaya be specific kung ano yung gusto mong ilagay sa term na savings. Like, kunyari, nagsisave ka for your plan na mag-purchase ng house and lot. So, di ba? Nagsisave ka ng a certain amount para pang down payment, para hindi na masyadong mabigat, makuha mo kaagad. Or, ito, nilagay namin, retirement fund. So, we believe na as early as our age, kailangan nakisave na kami for our future. Kasi we don't want na, alam yun, pati sa mga anak namin, maging pabigat kami. Kasi syempre may sarili na silang buhay, but by that age, so we want na hindi nila kami isipin. Kung makakapabibigay sila, it's a blessing. Pero syempre, we don't want na iasa namin sa kanila yung future namin nag-asawa. So yun, be specific lang kung ano yung savings, kung para saan yung savings na yun. So,
Heto, meron kaming section for emergency fund. Atong emergency fund na to, kasi mapapansin nyo, meron tayong mga future expense na hindi natin ina-anticipate sa month. Hindi natin siya ini-incur sa monthly. So, kumbaga may specific time siya kung kailan natin siya ma-incur. So, ito, sa sa experience namin, para hindi siya ganun kabigat, kung saan kukunin, kasi minsan, di ba, parang magugulat ka na lang, ay, may bayarin na ganito, may bayarin na ganyan. Parang hindi ganun kabigat yung paglabas ng pera. Pinapasok na namin siya sa monthly budgeting namin. Kasi nga, we wanna make sure na meron talaga kaming mapagkukuhanan. Hindi lang purely dun sa nilagyan naming emergency fund, but para dun sa specific na item na yon. So, like, ito, car insurance, and car registration, itong life insurance, PhilHealth, medical fund, travel, year-end expense. Itong sa life insurance, kung papansin nyo, nilagay namin siya dito sa emergency fund as provisions. Hindi siya namin nilagay sa fixed expense kasi may di ba, merong payment term na pwede kang mag-quarterly, semi-annual or annual. So, nandito siya. Kasi hindi pa naman siya monthly na binabayaran. May certain period para namin siya babayaran. As well as itong si PhilHealth, since naka-quarterly kami. And then, itong medical fund, nilagay namin siya as provisions kasi nga, since ako, nag-stop na ako mag-work, and then si Habi is nag-freelance, online freelance, we don't have any health card. So, nilagay namin to para, ito yung sasalo, if ever kailangan namin na magpa-consult, kailangan namin ng vaccine for our toddler, or pag naman sana, ma-confine, ito namin siya kunin. Itong travel na to, we usually allotted this for our anniversary. So, since parang hindi rin kami mabigla kung saan kukunin to, nag-allot din kami ng certain amount para doon. So, para pag dumating na yung time na anniversary na namin, hindi ganun kalaki yung i-add namin. Kasi nakapag-allot na kami ng pakonti-konti. So, I think magandang practice din siya. Kung ikaw ma-travel na tao, siguro hindi mo siya pwede ilagay sa provisions. Lagay mo na lang siya somewhere, di ba? Sige lang, variables kung gusto mong magta-travel ka. Ito, year-end expense. Ito naman, nilagay namin for gifts, since wala nga kaming bonus and wala kaming third and month pay. Ayun, nalat na namin siya sa monthly expense namin. Yun nga, bonus and diba? Ito, year-end expense para siya sa gifts and then sa mga handa and anything na gagastos namin for that year-end. And then, itong sudden expenses, ito naman yung inaalat namin for yung mga unforeseen expenses na hindi namin ina-anticipate, like may nasira kaming gamit na kailangan palitan. So, dito namin siya kukunin. So, ayun. Meron din tong provisions natin for allowances like entertainment, birthday funds. Yan. Since 3 lang kami and 3 months lang yung naka-prepare namin for birthdays, ayan, rin namin siya, hinapi-happy na namin siya for the month ng family allowance, kung yung mga gusto kaming bilhin on our own, or whatever it is na gusto namin gawin dun sa allowance na yun. And then, ministry and love. If ito, nilagay namin siya for the sake na if ever may tinouch kami ni Lord na magbigay ito to certain event, to someone, meron kayong pagkukuhanan. Pero syempre, iba pa rin yung sinabi ni Lord na ibigay mo itong amount na to, kahit hindi siya pasok dun sa budget mo. Iba yun. Pero syempre, mas maganda na nag-aalat ka pa rin talaga for it. Kasi syempre, hindi mo masabi, diba? And then, yan, siguro own na lang din dyan, conviction, kung paano nyo ayusin yung yung budgeting nyo.
Ito, pasok tayo sa fixed expenses. Ito yung mga fixed monthly obligations. Like kami, ito yung nilagay namin example kasi ito yung current na meron kami. Itong car amortization, yung lot amortization, ito yung paka-purchase lang namin last February. And then is investment to stocks. Since kasi single pa si Happy, nag-start na talaga siya sa stocks. And ang pinaka-goal niya dito is, other than our retirement fund, kumbaga nakakapag-save na kami for schooling ng mga kids namin. So, kung nasa college na sila, hindi na kayo masyadong mahihirapan kasi may pagkukuhanan na kami. Yan. So, investment. Diyan. Ito yung pinaka-ano namin, parang savings namin for the future ng educational fund ng mga kids namin. So, bakit siya fixed expense? Kasi talagang monthly, nilalagyan namin siya. Hindi pwedeng hindi. Kasi yun na nga yung parang preparation namin. So, ito, variable expenses. Ito yung regular expenses natin for the month. Like, utilities, electricity, water, internet. Then, yung medicines, kung meron man kayong intake every month. Like, groceries. And then, meals. Ito yung weekly meals. Atong gasoline, kung, syempre, kailangan nyo ng gasoline allowance if you have a car, or if none, lagay nyo transpo. And then, spa relaxation. And ito, kahit anong, like, kasi kami mahilig kayong pa-massage. Pero ito na lang yung gift namin sa sarili namin sa whole month na pagod namin. So, ayan. Ayun, hindi naman masyadong kalaki, hindi mo kailangan ng makalaki. Parang ma-relax ka lang. Ayan. Itong other expenses, dito pumapasok minsan yung pang-gift namin sa mga birthdays, or pang-fee, parking fees, whatever variable expenses na hindi kasama dito. Na hindi namin nailista dito. Dito siya papasok sa other expense. So, ayan. Dun inside the summary tab, meron tayong cash count. Ito naman, manual check ng cash on hand. Nakalagay ito for variable expenses fund only. Kasi nga, etong mga ito, fixed na to eh. Kumbaga naitago mo na. Ito kasi, gagamitin mo siya for the whole month. So, kailan ka dapat nagma-manual check sa cash mo? Ako kasi ginagawa ko siya by week. Kasi doon yung lalabas kami ng pera or as needed. Para makita ko ano yung mga expenses na hindi ko na-record. Or, ano yung mga expenses na kailangan kong bawasan. So, yun, nagka-cash count ako. And then, ito na, expense tab. Next is expenses tab. Ito yung detailed description or list of the cash outflows and provisions, allowance. Dito yun. Dito i-list ang lahat yun. So, ito naman, yung cash and fund monitoring includes bank statement like detailed descriptions to closely monitor the ins and outs of your cash in your bank. And next is include a section of excess fund to monitor cash on hand at the end of each month. So, ito yun. Nandito lahat yun. Ang purpose ito is para, alam mo yun, kasi di ba sa bangko, hindi naman nilalagay dito. Walang pakialam yung bangko kung ano yung pinagganitan mo nun. So dito mo ilalagay kung para saan mo ginamit yun. And ano siya, mabilis na reference mo ang magkano pa ba laman ng bank mo. Siyempre, ako kasi ginagawa ko siya as needed kapag may pumapasok na pera or kapag may wini-withdraw kami, ina-update ko na kagad dito. So, ayan. I think ready na tayo to go through sa ating budget template. So, mabilisan na lang to kasi na-explain ko na naman kung ano yung mga laman nitong mga to. So, paano na lang siya ginagawa. So, for income for the month. Since sa amin, si Brian lang yung may work or may income, ito lang yung ginagamitan namin. So, kung ganun yung status nyo, lagay nyo income kung sino yung tao. Ngayon, pwede nyo nang delete to. Kung meron pa ba kayo other income, like business nyo, edit nyo lang to for business. Pero kung wala, pwede nyo nang delete to.
Tapos, update nyo to. Itong portion na to kung sino yung may income sa inyo. And then, since kung dalawa kayo ni hubby na may work, as is to, and kung meron kayong other source of income, edit nyo lang din to. Lagay nyo lang kung magkano rin yung nare-receive nyo per month dito. So, ayun. Sige, example. Kayo ni hubby is same na nag-work. And ang average net income ni hubby is around 40,000. Ikaw naman, since working ka din, mga around 25,000. Ngayon, kung meron kayong house rental, like 6,000, pwede siguro. And ito yung pinaka-total conservative income niya for the month. Now, makikita nyo dito sa cash fund, naka-link na siya dito sa row 9. And then, kung pina-practice nyo yung pagta-tithe, so ito, naka-link na rin siya dito as 10%. But kayo bahala kung pina-practice nyo 15%, 12%, 20%, pwede nyo i-edit to, itong portion na to. Ayan. So, ito, ginagawa ko, round off ko na siya kagad. Kasi, mas prefer ko yung libutan. Medyo mahirap kasi. Ayan. So, ililas na kagad natin siya. Then, magkaroon tayo ng outcome na remaining cash fund for the amount of 63,800. So, ayan. Like sinabi ko kanina, ito, yung savings namin is for retirement fund. So, nilagay namin siya as ganyan. So, siguro mga around 2,000 per month. Ayan. Tapos, meron dito allotment for transfer of title of purchase. Ito, nag-aalat talaga kami 4 days para 6% din yun yung total contract price. So, may nilalay kami. Pero pwede nyo siyang baguhin kung whatever meron kayong emergency savings para sa specific na malaki talaga yung amount na kailangan nyo bayaran. So, ayan. So, as is ko na wala muna kaming ilalagay. Sorry tayo. And then, car insurance and car registration. So, ito, i-anticipate, parang i-compute nyo, diba? Based na sa previous year na binayaran nyo. So, kunwari, 6,000 yung car insurance plus siguro mga around 3,000 yung yung car registration. Divide nyo lang siya sa 12. Say for 12 months. So, 750. Kung gusto nyo yung taasan or babaan, nasa sa inyo yun. Like, gusto ko gawin siyang 800. Para lang maging, conservative. Na hindi kami makukulangan. So, kung may life insurance kayo na binabayaran per month to naka-provision siya kasi quarterly namin siya binabayaran. So, around 2,000. Itong PhilHealth, since self-employed kami doon, ang monthly lang na binabayaran namin is 200. Medical fund, naglagay siguro kami ng mga around 2,000. Travel fund, siguro mga around 1,500. Ito, year-end expense, siguro around 1,000. Mga 800 siguro, masyado malaki. Sudden expense fund to, sige, mga natin to, 1,000. So, meron pa tayo 53,000. Actually, dito ko lang siya chine-check. Kasi, ang nito is maging 0. Whatever excess na from dito sa monthly income natin, di ba sabi ko nga sa inyo, pupunta siya sa emergency fund. Ito, entertainment and birthday funds. Yan. Mga 1,500 din to. Ministry fund. Guys, kayo kung ano yung pasok sa budget, yun yung ilagay nyo. And ayun. Ito mga hypothetical lang, ito mga sample lang.
hindi ito yung talagang digits na ginagamit namin. For ano lang to. Sample lang. Okay, electricity, like 2.5, water, mga 300, internet, 1.2. Yung med, siguro mga around, ano ba? 1.5. Groceries. Ito yung sinasabi ko na kailangan i-check na rin yung calendar nyo. Kasi may mga months na merong 5 Sundays. So, ang ginawa ko, to be sure na meron akong ilalagay na pangsalo dun sa 5th Sunday, dinadagdagan ko. Kunyari, ang average na expense namin for groceries in a week is 1.5. Gagawin ko siya mga 2,000, 2,300 para lang may pantakip ako dun sa sa the following month. So, gawin natin siyang 2.5 times 4. So, lagyan natin 2.5 times 4. Ito naman, ganun din to. Sa gasoline din. Ito, kailangan talaga i-discuss nito ni husband or ni wife. Kasi baka hindi tayo na humingi ng pera kay Mrs. Yung pala. Para na tayo over the budget na. Para alam din natin, diba? That's para declaration sa mga 1,000 o kaya siguro. Okay, 100 naman ito. Okay, check natin kung pasok pa ba. Oh, may pa tayo, emergency fund. Kami naman, titingnan namin yung emergency fund as kahit mga 20%. Ayan, so, kayo guys, kung magkano yung emergency fund na gusto nyo ilagay out of your income. Kung gusto nyo pang dagdagan yung mga nandito, go lang. Kasi, ang mahalaga is nagkakaintindihan kayo sa budgeting. So, ayan. Ito na, since okay na tayo sa monthly budget and both of you agreed na ito yung budget nyo lang for that year, ipapakita pa ako sa inyo. Ito. Napansin nyo, may mga naka-yellow dito na portion. Ito, dito sa portion na to, parang pinapakita ko lang na hindi nyo siya pwedeng galawin kasi formula-driven na siya. So, whatever na ini-input natin dito, and then dito sa baba, yan, nakakalculate na siya. And then naman, may mga yellow dito kasi since ito sinabi ko sa inyo, for provision siya, for future expenses, budget lang siya na nagpapatong-patong for every month. So, once na merong month na pumasok na, kailangan nyo ng bayaran, dito na siya papasok. Dito na. Diba, mag-ano tayo dito, maglalagay tayo dito. Ayan, maglalagay tayo sa kung ano yun. So, kung expense, dito na yan, magkakaroon ng parang negative siya. Dito sa ano natin, sa mga ito dito. Ayan. So, ayan. Dito yon. Pero sa budgeting, hindi nyo siya lalagyan. Kapag ano na siya, kapag na-incur na kung saan specific month yon. And then dito rin, sa variable expenses. Ito, expenses deducted from previous month for computational purposes only. Ito kasi, kapag hindi ko to nilagay, magkakagulo sa computation. So, ano to parang pang ano lang, para lang umayos na yung computation natin. Pero to, hindi nyo siya papansinin. Whatever na papasok dito, sa mga to, I mean dito pala, yan, dyan. Yung din yung lalabas dito. So, huwag nyo na siyang pansinin, hayaan nyo na siya. Kasi hindi siya dapat yung ano nyo, tingnan. Okay. And then, ano pa ba? Itong portion na to,
whatever na nilalagay nyo dito, syempre masasum up na siya dito, di ba? Makikita nyo na kung exceeded na ba kayo or within the budget. So, mamaya masasample natin yan. Okay. Ito din. Since formula-driven nga ito, kailangan dapat laging zero ito. So, laging naka-zero. So, kung January siya, ang tie-up nito is nandito sa January ito. Ayan. And so on. So, naka-ano na rin yan, nakaayos na din siya. Wala na kayong dapat galawin dyan. Okay. So, sample na natin. Dito sa description, meron akong naka-formula dito. Kung mapapansin nyo lang. Ito yung para sa mga provisions natin and allowances and even the fixed expenses. So, ayan, kailangan at the first day of the month, naka-record na kagad siya. Kasi nga, ano siya, one-time cash outflows natin. Like the variable expenses na naka-spread through the month. So, ito, nalagay ko na kagad siya. Kapag na-receive ko na yung budget namin for the month, nakahiwa-hiwalay na kagad kasi record ko na kagad. So, sampulan na natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, every time na naglalagay ako dito ng categories, na-add siya dito. So, yun yung description niya. Ayan, life insurance, health, medical fund, ito yung iniisa-isa ko na yung recordings. Siyempre, ano rin yan, may nakaseparate na rin yan. Kayo guys, depende sa inyo kung paano nyo siya isi-separate. Like, kung may gusto nyo, meron kayong mga pouches or ano pa ba, jars na separate or ilalagay nyo sa bank. Pwede naman. Kayo kung ano yung mas prefer nyo. Kasi kami parang kapag naano ko na siya, ilalagay ko na sa bangko. Siyempre for ano din, para safe. Hindi talaga siya hindi siya nakatambak lang sa bahay. So, nasa inyo yun. Yan. Sorry. Kung papansin nyo guys, iniisa-isa ko siya dito. Kasi ito naka-link na rin to, naka-data validation tong portion na to dito sa column B. So, kung may papalitan kayo dito, make sure na nasa column B as well as itong mga to. Actually, nasa column B siya. And nag-i-spacing lang ako ng 5 spaces bago ko ilagay yung description para lang naka-indent. Hindi kayo maguluhan. Hindi kayo maguluhan kung fund ba siya or expense. So, ayun. Yun lang yung mga iti-take note na dito. Ito naman, dito sa baba, sa may variable expense na mga expense sa taas, wala siya sa column B, kung papansin niyo. Para hindi siya madoble ng selection dito sa column na to. Kaya nandito siya sa column C. Ayan. FYI lang. So, ayan, investment in stocks. Yun na ba yung last natin? Na fix. Okay, yung last. So, isa-isahin na natin siya. At ito pa pala guys. So, mapapansin nyo, dito sa expenses, record of expense natin, wala yung types, wala din yung emergency fund, and wala din yung savings and retirement fund. Naka ito. Kasi ito, automatically nasa bangko, hindi natin siya i-withdraw. So, nasa sa inyo guys, kung gusto nyo siyang i-withdraw, tapos ilalagay nyo sa ibang bank, nasa inyo yun. Pero yun nga, hindi ko siya sinasama as recording kasi hindi yun yung amount, yung itong portion na to is hindi ko na sinasama sa paano ba siya? Hindi ko na siya sinasama kung magkano yung cash
outflow na tatanggalin ko sa bangko. So, mamaya papakita ko na kung paano yan. So, isa-isay na natin. 800, 2,200. Okay, 2,158. And then 1,000. 1,515, 500. Nine, 5, 2. Okay. So, ayan. Check natin kung 0. Oh, tama naman tayo. So, ito, kung mapapansin nyo, ito, kung gusto nyo isama yung sa savings, pwede rin. I-adjust nyo lang, or anything na nasa tataas, adjust nyo lang yung dito sa data validation. Pero kung hindi, mas okay na wag na lang lagyan. Okay. So, ayan. Ito guys ha, papapakita pa ako. Hindi kayo pwedeng mag-type lang kayo ng kung ano. Kasi nga, restricted lang siya sa kung ano yung nandito sa selection dito. So, kailangan, kung ano lang ilalagay nyo, be specific na yun lang. Like, kunyari, may expense ako. 1/5/2020 groceries. Ayun din. Groceries. So, ayan. Hanapin ko yung groceries dito. Magkano ba yung 1,900? Ngari, yan yung gastos ko. Like meals. Ito, nagiging specific ako dito, guys. Kasi minsan, nag-ano ako nagtataka ako, ano ba yung mga kinain namin? Kunyari, nag-McDo kami. McDo, meals, ice cream. Nalagay ko yan. Just to make sure na hindi ako malilito kapag nagka-account na ako. And kayo lang naman guys makakita nitong template na to, kaya kayo mahiya kung ano yung gusto nyo ilagay dyan. And meals. Hanap natin yung meals. Kumain kami, mga lang 450. Ice cream, sama na doon. Kung merong parking. Yan, parking. Parking fee. Lagay ko siya sa others. Ayan. Like 50. Ano ba usually? Meds. Bumili ako ng meds. Ano nga ba yun? Ano ba usually na meds? Ngayon, supplement. I-check natin to. Ayan, pumasok na siya. Mapapansin nyo, ito, sa portion na to. Doon may kita kung excess or within the budget ka. Like ito, si meds and vitamins. So, ganito yung usapan namin ni Hubby. Okay lang na mag-exceed as long as may sasalo na ibang item. Pero kung sobra-sobra na, siguro dapat kailangan medyo pag-isipan. Kung the following month, kailangan magdahan-dahan. Ano ba yung dapat natin bawasan? So, ayan. Kunyari, Meralco bill. Electricity. Mga 1,800 natin. So, meron pang budget na 700. So, ayan. Like, ito, pwede pa niya saluhin to, diba? So, yun lang naman. And remarks, siguro, natin 1,700. Since meron kang binabayaran monthly, like, eto, nandito, diba, yung mga fixed expenses. Lagay mo nandito kailan yung date na binayaran mo siya. Kunyari, deposited
deposited. Kunyari, 1/17/2020. Para lang ma-remind ka na, ay, oo nga pala, nag-deposit na ako, nabayaran ko na, same as ito, Meralco bill. Kahit may date na dito, minsan, pag mag-check ka, hindi pa pala bayad. Lagay mo itong kailan na bayad na. So, ayan. So, like, ito yung sinabi ko sa inyo, since monthly meron na siya, the following month, pwede nyo na siyang kopyahin. Ito, itong portion na yan. Ayan, copy nyo lang dito. And yun nga, sinabi ko din na itong mga provisions at mga fixed expenses, pag ni-record nyo siya, dapat laging first day of the month. Yan, para hindi nyo nakakalimutan. And kung napansin nyo, naging February siya at January. Kasi nga, meron din akong inayos na formula dyan, so nothing to worry about it. And kung mapapansin nyo dito sa ano na to, nandyan na rin siya. Pumasok na siya. Ayan, pasok na siya. Okay, sample. Etong February, nagpa-consultation kami. Consultation. Mga 2/5/2020. Ayan. Saan siya papasok? Siyempre, din sa... Kung gusto niyo pala, kung may savings kayo, eto na, meron pala siyang selection. Naka-updated na pala yan. So, ayan, medical expense consultation. Hindi pa spelling. Yes natin. Okay. Mga around 500. This is for the month of February, right? So, check natin. Month of February. Ayan. Mapapansin nyo naka-deducted siya. So, check na. Medyo i-edit ko lang to kasi dapat to wala na to. Kasi hindi naman siya naka-budget. Kumbaga, dapat maninet lang siya. So, ayun. Parang pakita ko lang na record siya. So, kapag naglagay kayo ng totals dito, makikita nyo na bawas na yung fund nyo for medical fund kasi nagamit na siya for a certain month. So, ayan lang. Record lang. Yan. Whatever na ini-input nyo dito, yan, dito. Ito actually, ito yung nakaka-affect dito. Yan, dito sa mga yan. So, be sure na tama yung pag-record nyo. So, next is summary. Dito tayo sa income. Like sa sinasabi ko, nilink ko na lang siya kung saan yung pumapasok na amount ng income dito sa BPI para na monitor ko rin kung saan. Kasi diba meron tong monitoring. I mean, kapag nilink mo, may kita mo kung saan siya nakalink. May kita mo kagad. So, kunwari, 1/15/2020. May pumasok na income from Upwork. Yan. Kunyari, mga 15,000. Tapos, 20,000. PayPal naman. PayPal. Kano ba ito? 35. Ano pala? Ito naman pumasok ng 1/19/2020. Paano pa nilagay ko na rin natin kay Happy? 5,000. So ito, 5,000. Income. Mali. From. Sorry, hindi ako sanay sa keyboard ng ni Happy. Ami. Yan yung client. Online client ni Happy. Ayan.
nilink ko siya. Kung kay hobby na income yon, link ko lang. Yan. Okay. So, itong sa income, kunyari ako naman. Ito tayo sa joint. 150, 20. Income. Income from business. Like, magkano ba? Hindi natin isasakto. Income. 30. Ay, sorry. Kailangan pala lagay niyo yung beginning balance dito. Kung 2,000. Sample lang. 1,000. Para makita rin kung yan yung talagang nagre-reflect dun sa online bank niyo. Okay. Ano pa ba? So, ayan. Link lang din. Sorry. Ito pala. And then, kung may house rental, ayun yung 6,000. So, ito yung yung total income for the month. So, di ba kung papansin nyo, yun pong budget natin ng 71,000 is much lower dun sa income natin for January. Kaya, may sure tayo na may buffer pa tayo sa mga expense natin for the month. So, ayan. Kung papansin sa 34 pa kasi wala pa tayo. Hindi pa naubos to. Okay. Itong denomination, like sinabi ko sa inyo, ang kina-cash count lang natin is yung variable. Like, sabihin natin kung tama pa ba yung amount. Like, ito lang, lagyan nyo lang kung ilan yung number ng 1,000 nyo. Like, kunyari, binilang nyo na yung pera nyo. Nasa, siya, 14. Tapos, walang 500. Kung ganito pala yung lumalabas, pwede nyo siyang adjust na dito, double click, para makita yung talagang amount. Sa 100, 5. Okay. So, nagulat ako dala. Like ito, mga 4. Ayan. 3. So, tama na. Kung rin yung talagang cash count ng money. So, nag-zero siya. Ibig sabihin, walang deficit or walang kulang kayong ni-record na expense. So, same thing din yung gagawin nyo dito sa mga previous month. Ako, weekly ko siya ginagawa eh. Just to make sure na wala akong nami-miss na expense. So, ito. Dito rin, meron akong paano ba to? Meron akong nilagay just to make sure na tama na yung na-withdraw namin for the month. So, sample lang din. Just in case na gusto nyo siyang gamitin. Ngayon, mga lang. Ayan. Since naka-formula siya sa buo, okay lang yan. Kunyari, nakaset na withdrawal limit nyo dun sa bank na is 30,000. So, yun yung record ko. Ang ginagawa ko, kung ano yung nakalagay dito na month, yun yung muna inuuna ko sa particulars or sa remarks. Kunyari,
na-withdraw ako ng 2620 ng 30,000. January 2020 cash fund ng 30,000. And lumalabas na siya. Kung tama na ba yung na-withdraw ko. And paano ko malalaman kung magkano yung dapat kong i-withdraw? So here, magkano yung cash fund na kailangan ko? 71,000. Ito yung monthly na natin, ha? Yung 71,000 yung cash fund, ang ilalas mo lang, kasi itong tithes, syempre kailangan mo itong ibigay. Tatanggalin mo lang yung amount na nandito. Kasi sabi ko nga sa inyo, ito, diretso na siya mapupunta sa bank. Kumbaga, as isa nandun siya, as well as ito palang namin, investments and stocks. Hindi na namin siya wini-withdraw since directly na siya nag-bank transfer. So, 71,000 less 13,500 times 2,000. So, ang i-withdraw lang namin for the month is 55,500. Lagyan natin dito, 55,500. So, ito, mag-withdraw ulit ako ng 10,000 dito. No. Ayan. So, naging 40,000 na. Sorry, na 10,000 yan. Tapos dito naman, nag-withdraw ako ng kano pa yung kulang, 15,500. 15,500. And then, January 2020 cash fund. Yung 1/16/2020. At kung mapapansin nyo, mali ba ako? Hindi pala siya naka-ano. Ayan. I-edit ko na lang din to once na sinend ko na sa inyo. So, ayan. Mapapansin nyo, nag-zero na yung difference ng cash fund to withdraw and then amount withdrawn. And then, kung February na kayo, copy nyo lang to. Dapat nyo na lang siya sa month ng February. Like, sample lang po. Siyempre may dates dito, kailan papasok. Lagay nyo lang din. Imbis na January, lagay nyo lang na February 2020 cash fund. So, edit nyo lang din. February. So, mapapansin nyo, dito dapat pala i-edit nyo rin. Gawin nyo rin siyang February. Ito, dito sa portion na to. Para ang mga capture lang na is yung February. Okay. So, sabihin, kulang pa yung withdraw nyo. And then again, kunyari, magkano tayo? June. Kasi, magka-same ng number rin February sa January. Isa pa. Gawin natin siya, kunwari, June na. Month of June. Ayan. June. Papansin niyo dito, sumobra yung na-capture niya na letters. So, bilangan lang natin siya. 1, 2, 3, 4, 5. Kasama yung spacing. 6, 7, 8, 9. Ito yung babaguhin niyo. 9. So, mapapansin niyo, June 2020 lang yung nakuha niya. Same as ito, palitan niyo lang din to. June 2020. And then ito, itong portion na to. Ito sa may column J. 2020. Yan.
So, ayan. Ay. Okay. Okay, may chinek lang ako na formula. May mali pala akong nilagay dito. June 2020, na double in 2020. So, dapat ito lang, same na kung ano yung nakalagay ng data para ma-capture nyo kung ano talaga yung amount. So, I think we're done. So, ayan. Okay na tayo. And whatever questions you have, you may feel free to ask us through email. Yan, mamaya sabihin ni Habi kung saan. Okay. So, ayan. What we like about this is that itong Excel file na to is na-convert namin into Google Sheets. We're in Google Sheets, na-open namin kasi yung Google Sheets sa ibang laptop. Kasi pa when sa Excel nakasave lang sa isang laptop, dun lang siya, or desktop, dun lang siya ma-open. Kami, since like kaming nasa labas or pag may ginagastos kami, gusto namin naka-record na kagad. Since ito, available yung Android phone namin, dito namin siya nire-record. Kahit offline, nire-record na namin siya. So, pag may internet yun, na-update din yung sa Google Sheets. So, ayun, kaya parang helpful sa amin yung Google Sheets. Kasi nga, anytime, na-update na rin namin itong monthly budget template namin. So, si husband na lang din yung magtuturo sa inyo kung paano. And if you have further questions, feel free to ask us and we'll be there to answer you. Minsan lang siguro madadelay. Kasi syempre, mga nanay task, mga wifey task, mga ginagawa in a day. So, may certain time lang kami para ma-check yung emails namin or sa messenger sa Facebook page namin. So, ayun. I hope this will help you lalo na sa pagmamanage ng money. Kasi nga, diba, mas maganda na, alam mo, okay yung, alam mo, secure ka financially, may paghuhugupan ka every time na may mga emergencies tayo or like, gusto nyo mag-travel, gusto nyo makita, meron pa ba? Meron pa bang budget like that? So, ayun. And thank you and God bless. Alright, so once done na kayo dun sa template, or if you want to upload it online, because we always suggest that you could upload it sa Google Sheets or sa Google Drive nyo, and you need to convert it into Google Sheets so you could also access it sa inyong mga Android phone or cell phones or smartphones. So, how are you going to upload it sa inyong Google Drive? Simple lang, just go to your web browser, just type, just make sure that you have a Google account so that you could put it sa Google Drive. And then you just need to put drive.google.com. Alright? So medyo marami tayo. Siguro gawa na lang kayo ng new folder. 2020 budgeting. Alright. So once you're done, all you need to do, wherever you put yung Excel file that you downloaded from our link and you edited, kasi most people prefer to edit via Microsoft Excel. But now, marami kasing gumagamit rin ng Google Sheets. So, once you're done downloading the Excel file, putting all your budgeting, maybe for January, iset nyo na yung budget nyo for January. Now you can upload it sa inyong Google Drive and you can turn it into Google Sheets. So, for example, ito, nandito yung Excel file that we are going to use. However, ako personally, I want to use it as Google Sheets. And we want to collaborate. Ako and yung wife ko, we want to collaborate through Google or Google Drive. So, all we need to do is to drag it and upload it dun sa folder that we have created via Google Drive. And then, once it is successfully uploaded, take note.
it's still in Excel file. Paano mo malalaman? Makikita mo dun sa icon. Alright? So, pag binuksan mo siya, it still opens as an Excel file. So, hindi mo siya directly may edit dito. Why? Because it is an Excel file. You cannot edit it on Google. So, all you need to do is to open it, to click this, open with Google Sheets. So, now, convert na siya into Google Sheets. Alright? So, once it is converted into Google Sheets, ito na siya. You can now easily edit it. Now, again, why we want it into Google Sheets? Bakit gusto namin na gamitin yung Google Sheets? Because, again, we can collaborate. When we say we can collaborate, I can share this. By the way, we are using the Team House Google Drive. So, we can share this, for example, sa personal na email ko. Let me just cover this first. Let me just pause for a while. Alright, so I am done sharing it sa personal email ko. But, of course, you need to accept it on your end as well sa email nyo. Or for example, in my email. So, to check it, you will receive a notification like this on your email. Okay, and all you need to do, click it and then accept it. Alright, so that's it. Ganun lang ka-basic yun. And then, again, just to recap, click the share button, type in the email, for example, abc@gmail.com. And by the way, just make sure that the permission is that the person that you will share this Google Sheet to can edit it as well. Okay? That's it. For example, ito, shinare ko na sa akin. Kaya, nakikita na dito na na-share na. So, you could also share this to other members of your family who wants to collaborate managing the budgeting sheet that you have created. Okay? So, that's it. So that's it. We do hope na magamit nyo na maigi yung ating template. Ba't kumuhay ako? Yung ating template na i-provide sa inyo for your budgeting goals this 2020. So how can you download it? We will put a link below this video. So nasa ilalim na siya ng video na to. You could just check it. And we do encourage you, if you know someone that could benefit as well pagdating sa pagbabudgeting or who lacks that budgeting discipline, you could share this video on Facebook, Instagram, wherever you could share it so that more people could learn and could practice budgeting this 2020. Again, the link is below this video and you can follow that link and we will give you the template. So that's it. And we do hope that you could stick to your budgeting goals this 2020, and more than anything else, you could stick on building your budget this 2020 for a better future and for better savings in the future. So make sure to like this video, subscribe to our channel, visit our social media profiles on Facebook, Pinterest, Instagram, Twitter, so that you will get notified whenever we have a new video. So that's our goal for 2020, to help you more, for us to be able to help each other grow our family and establish teamwork at home, and be able to inspire more families to work as a team. So that's it. Happy New Year and have a great 2020 ahead.